Hi guys! Welcome back to my channel. Marker here. And for those new or bago sa channel ko, welcome! So, napapansin nyo siguro nandito tayo sa kitchen. At hindi po tayo mag-cooking show kasi yun yung nababasa ko ng mga request nyo na magkaroon ng food something or cooking vlog. Saka ko na po siguro gagawin yun. So, yun nga guys, sabi ko, I will try yung Korean spicy noodle na Malaysian version. So, ito siya. Yung MIE SEDAAP. As we all know, yung Korean noodles na ito, yan. Na-try ko na yan. And maanghang siya guys. So, hindi ko lang alam kung same siya nito. So, yun. Huwag natin pahabain. Let's try. Let's go! Sa noodles, guys, meron siyang 4 na seasoning. Ito, at saka yung chili na pampaanghang. So, ito siya. I miss you, baby. So, yung first chili, guys, ito. Ayan. Meron siyang number 1 and number 2. This is powder chili siguro. Try natin. Let's see what it is. Oh, chili powder nga. Chili powder. Next, yung bawang goreng means yung fried sibuyas. So, ayan siya sa loob. Lagay din natin. And, ito, yung pinaka-powder, yung flavoring, pangatlo. Maya natin ilagay to pag luto na yung noodles. Cut na natin to guys and ilagay na natin siya. So, yun na guys. Ako nagbabalik at eto na yung ating MIE SEDAAP Korean chicken noodles. So, ta-try na natin siya guys and yeah, let's see kung maanghang at katulad siya nung Korean noodles na original. Pero, napansin ko kasi parang yung noodles niya is same dun sa talagang original na Korean noodles. Ano masarap? Naglalaway na ako kasi nahilig din ako sa maanghang guys. Naglagay na din ako ng 2 eggs kasi this will be my lunch. So, eto. Try natin. Unang subo. Ang halo maanghang. Hakto lang. Para sa akin, hakto lang. Yung noodles, paparehas talaga ng original na na Korean noodles. Parehas na parehas. Nagbabalik at I will just give my thoughts and judgment dito sa noodles na to kasi this is my first time to try this MIE SEDAAP Korean noodle version. So, dito kasi sa Malaysia guys, this MIE SEDAAP is their local noodle. So, kung sa atin merong pancit canton, dito merong MIE SEDAAP. So, sa MIE SEDAAP kasi, yung original MIE SEDAAP dito, they also have different type of flavor. Kung sa atin yung Lucky Me, may calamansi, may original, may hot and spicy. So, they also have here. Same thing lang. So, sa MIE SEDAAP na yun guys, yung original na MIE SEDAAP,
sa loob, meron siyang parang 3 din yata, yung seasoning, tapos yung sauce, tapos yung garlic, toasted garlic siya na napaka-crunchy na ang sarap. So, oh my gosh, ay. So, yun, nakabukas kasi pala yung bintana ko, wait lang. Yun nga, yung sinasabi ko, meron siyang tatlong laman sa loob. Dito siguro sa MIE SEDAAP na Korean chicken noodle nila, hindi nila inalis. At yun nga, flavored ano lang siya, Korean noodles, yung lagi natin kinakain yung black na Korean noodles. Flavored lang siya nun. Pero yung dun sa sauce, di ba pinakita ko sa inyo, meron din siya crispy onion na ang sarap-sarap. Yun yung nag-add sa noodles nag-add ng sarap sa noodles. Yun yung ano sa kanya, naging parang special kung wala siguro yon, maybe I can say parang kumakain din ako ng normal na Korean noodles. Nung dinagdag nila to guys, ando dun yung touch ng MIE SEDAAP brand. Yung branding niya, nandoon pa rin, hindi nila inalis. Kumbaga, yung MIE SEDAAP at Korean na pinag-isa lang, parehas na nandoon yung kanilang yung kanilang flavor, yung kanilang, yung panlasa, yung kanilang branding, yung kanilang tatak. Hindi nila inalis. Yun lang. Feeling ko ganun lang. Kasi MIE SEDAAP MIE SEDAAP alam ko may mga crunchy, ganun. So, yun. Masarap naman siya. Overall, masarap naman. Hindi naman siya ganun ka-spicy. Hindi siya katulad nung original na Korean noodles na sobrang anghang. So, yun na nga guys. Yun na yung thoughts ko. And, yun na yung masishare ko sa inyo. And alam ko may nag-request kasi nito, nabasa ko lang na try spicy noodle challenge. So ito na siya, ginawa ko na ako lang mag-isa. Dapat kasi may kasama para may thrill, pero it's okay. Tinry ko na, binigay ko na rin yung verdict ko. So yun, kung nag-enjoy kayo guys sa video na to, please don't forget to like, share, and subscribe if you haven't subscribed. And please press the small bell button so you will get notified whenever I upload new videos. So I'll see you on my next one guys. Bye! Ciao!